Hello, in this video, we will discuss again steam processes. Okay, so let's focus on constant temperature steam process. So sa work non-flow, ang formula niya is Q minus delta U, or ang ginagawa ko usually dito pag ganito is energy in is equals to energy out. Okay, identify mo kung si work ay energy in or energy out at saka si heat. And then, state 1 is equals to state 2. So, ganun lang. Ang Q niya is equivalent to the mass times the temperature in Kelvin. Kelvin to dapat ha. And then, the change in entropy. Sa steady flow naman, ganun din, you can use energy in, energy out. Okay. And then, uh, delta H or enthalpy. State 1 and state 2 ng enthalpy. Okay, so let's use that principle in problem number 5. Sabi niya dito is water at 1000 kPa or sabihin na natin 1 MPa, okay, is and 250 degrees Celsius is brought to saturated vapor in a piston cylinder assembly with an isothermal process. Find the specific work, hanap yung work at saka si heat transfer. Ngayon, ang tanong dito, ano ba yung unang state? 'Di ba? Sa 1000 kPa or 1 MPa, pag tinignan natin sa table 2, table 2 1 MPa, ang tsat niya, at 1 MPa is 179.91. Okay. 179.91. Pero ang given na temperature dito ay 250 Celsius. So, ibig sabihin, ang state 1 niya ay vapor or superheated steam. So, pag hinanap natin yung 1 MPa at 250 Celsius, ayan, 250 Celsius, ang kailangan natin values ay yung U, H, at saka S. 1 MPa at 250C. Okay, ang nakuha nating values dyan ay 2709.9, 2942.6 saka 6.9247 L. So, ito yung state 1 natin. Ngayon, sa state 2, sabi niya is brought to saturated vapor, isothermal process. So, ibig sabihin, same temp, pero saturated vapor. Hanapin saturated vapor, so Hg, Sg, saka Ug yung hanapin natin. At 250C, kasi constant temp tayo. So, pag hinanap natin si 250C, okay, ang makukuha nating values ng U, okay, at 250C, ang makukuha nating values ng U ay 2602.4. Ang H naman ay 2801.5. Tsaka yung S naman natin ay 6.0730. Ayan. So, pwede na nating i-compute si Q. Diba? Q is equals to M T S2 minus S1. So, technically dito kasi si M ay wala dahil specific work naman at heat transfer ang hinahanap. So, Q is equivalent to T, which is 250. Convert natin sa Kelvin plus 273. S2 natin ay 6.0730 minus 6.9247. Okay? Pag kinalcule natin yan, ang lalabas is negative 445. Okay? Negative 445
44. Okay, this is in kilojoule. Okay. Ngayon, next naman natin is yung work. Ang work, sabi ko nga, pwede natin gawing energy in, energy out. Identify muna natin si work at si Q kung energy in or energy out ba siya. Si work dito is, sabi niya, brought to a saturated vapor. So, steam siya dati. Pag steam ka, superheated steam, malaki yung volume mo. Tapos, anong ginawa? Na-reduce. Kasi naging saturated vapor na lang siya, hindi na superheated steam. Ibig sabihin, automatic, lumiit yung volume niya. Okay? Lumiit yung volume niya kasi hindi na siya masyadong heated. So, ang mangyayari dyan is, ang work natin is papasok. Okay? So, energy in natin si work. Ayan. Tapos, si Q, dahil in order for us to reduce the state, halimbawa from superheated to saturated vapor, kailangan natin siyang uh, kailangan nating mag-release ng heat or Q out. So, ibig sabihin, si Q is out. O, dito siya sa kabilang side. Okay? Tapos, syempre, diba, sabi natin, we have to consider the state 1 ng U at saka state 2 ng U. State 1 sa left sides or sa inside, yung state 2 is sa out or sa right side. So, work is equivalent sa Q, okay, plus delta U. Ngayon, tandaan nyo guys na kapag sinunod natin si energy in is equals to energy out, yung mga positive or negative sign is hindi na kailangan. Huwag nyo siyang i-apply. Okay? Basta nandun siya sa tamang pwesto, ang negative sign is hindi dapat ginagamit. So, work is equals to 445.44 kilojoule plus U2 natin is equivalent sa 2602.4 minus U1 natin ay 2709.9. Okay? So, ang work equivalent natin ay 337.94 kilojoules. So, this is our final answer. Okay, and this is our final answer for the specific heat. Okay, so that's it. Let's proceed to problem number 6. Sabi niya dito, water at 2.5 MPa and 200 degrees Celsius. Okay, tingnan nyo na maigi ha. At constant temperature, so constant temperature ulit, up to a quality of 80%. Find the quantity of heat received by the water, the change in internal energy, and the work. Okay, for a non-flow process. Pag chinek natin si 2.5 MPa sa table 2, pag chinek natin si 2.5 MPa sa table 2, ang temperature niya ay 223.99. So, ang Tsat nito ay 223.99 which is greater than this. So, ibig sabihin, sa table tayo maghahanap dun sa liquid or compressed liquid, mas malamig siya dun sa Tsat eh. Okay? So, maghanap tayo dun sa table number 4. So, 2.5, ayan, 2.5 MPa at 200 C. Kunin natin si U, CH at saka si S. Okay? U1, H1, S1. Si U1 ay equivalent sa 849.9, si H ay 852.8, si S ay equivalent sa 2.3294. Okay. And then, punta tayo dun sa quality na sinabi niya. Constant temperature, so 200 C pa din, pero 80% quality. Okay, 80% quality. Punta tayong table 1 ngayon. Get natin sa 200 degrees. Ayan. Ayan, 200 degrees. Tapos kunin natin yung U2. Okay.
Ang U2 is of course UF plus X UFG, di ba? So, apply lang natin at 200 degrees Celsius. Ang UF niya ay equivalent sa 850.65 plus 0.8 times 1744.7. So, yan ay 850.65 plus 0.8, 1744.7. 2246, U2 is equivalent sa 2246.41. Okay? So, next naman natin is H2. Makukuha yan sa HF plus X HFG. So, ang H2 natin dito at 200 degrees Celsius. Ang HF ay 852.45 plus 0.8, 1940.7. So, ang H2, pag kinompute natin, is equivalent sa 2405.01. So, doon naman tayo sa S2, ganun din, SF plus XSFG. Okay? So, si S2 ay equivalent sa 2.3309 plus 0.8 times 4.1014. Okay? So, si S2 ay equivalent sa 5.6120. Okay, ayan. So, ano hinahanap ulit? Yung heat. So, Q is equals to MT S2 minus S1. Alam natin walang M, so specific ang hinahanap. So, T is 200 plus 273. Ang S2 natin is 5.6120 minus um, 2.3294. Okay? So, ang Q natin ay equivalent sa 1552.68 kilojoule per kilogram. Okay, so this is our Q. Ang nasusunod, internal energy. Delta U is equivalent to, ang U2 natin is equivalent sa 2246.41 minus 849.9. Okay, so ang delta U natin ay 2246.41 minus 849.9, 1,396.51. And lastly, yung work non-flow. Ganun ulit. Pag work non-flow, energy in is equals to energy out. Identify natin, si work ba energy in or energy out? Tignan mong maigi yung problem. Sabi niya, yung malamig na tubig ay ininit hanggang maging 80% quality. So, kung malamig siya, tapos iinit mo siya, di ba mag-e-expand siya? Ibig sabihin, kung piston yan, lumaki yung volume. Pag lumaki yung volume, ibig sabihin, ang work niya is palabas. So, ibig sabihin, si work ay nandun sa kabila. Tapos si Q, dahil nga pinainit siya, heat added. So, dito siya sa Q. And then, yung U1 plus U2. Okay? So, ang formula natin dapat ay work is equivalent to Q minus delta U. Sabi ko nga, wag nating i-apply yung sign na yan. Basta yung values lang. Kasi, ang kailangan natin dito is malaman kung saan siya dapat ilagay, sa energy in or energy out. So, ang ginawa natin, nag-energy equation tayo. So, U2 minus U1 is equivalent sa delta U. Nilipat natin U1 minus U1 minus U2, kaya ginawa ko negative. Okay? So, work is equivalent sa Q na 1552.68 minus 1396.51. So, work natin ay equivalent sa 156.17 kilojoule per kilogram. Okay. So, this is our final answer. Work is 156.17 kilojoule per kilogram.
Ang specific heat natin ay 1552.68 kilojoule per kilogram. Ang internal energy natin change is 1396.51 kilojoule per kilogram. So this ends my lecture for constant temperature. Thank you very much.